Guys, alam ko na lahat tayo naghahanap ngayon ng laptop, pang online schooling, pang online learning, and of course, for online meetings. Hindi natin maiwasan maghanap ng mga magagandang laptop. Tulad nito, ang Huawei D14. Kaka-unbox ko lang sa kanya, no? Pero wala naman masyadong laman sa box except yung kanyang USB C to C cable at ang kanyang 65-watt charger and yung unit mismo. So, medyo matagal ng boot up kasi ang dami mo kailangan i-set up sa Windows. So, binoot up ko na rin siya at maganda sa kanya, kinonect ko rin ang aking Huawei Mate 30 Pro. Oh, ha? Kung ano nakita mo sa screen ko, makikita mo rin sa D14. Dahil dito sa Huawei Share. Ang ganda dito sa kanya, no? Naka Ryzen 7 na siya. Ang Ryzen 7 ay katumbas na halos ng Intel Core i7. Siyempre, kalaban na si Intel. Ito si AMD. So, makita natin, no? Itong laptop, very, very sleek, very, very small. And yung bezel niya, no, guys, ang liit. Ang nipis niya. Diba? Yung nga lang, mapapansin mo, wala siyang webcam dito sa ibabaw. Kasi tinago na nila dito. Pop-up na siya. Pop-up camera. O ha? Ayos, di ba? Very, very innovative, no? Yung nga lang, ang downside lang sa kanya, titingin ka dito sa baba para may eye contact ka sa kausap mo. Yung nga lang ang nakita kong downside. Pero on the upside, medyo bezel-less na siya and very, very thin. Halos full screen na no? Ito makita natin yung Huawei logo and itong keysin niya, no? Very, very sleek ang kanyang laptop. Yung nga lang ang reklamo ko sa kanya, medyo small ang kanyang touchpad. Medyo mabibiting ka sa kanyang mga, pag nag-gesture ka, sa Windows 10, medyo feeling ko, medyo bitin lang siya, no? Tapos, ang gusto ko niya, kaya mo mag-bend sa kanya ng 180 degrees. O ha? Ayos, di ba? Parang ka nag-yoga. Yun. So, silipin lang natin mga ports na meron niya, no? Meron siya USB Type-C port, isang USB 2.0 port, at isang HDMI port. Very, very thin siya, no? And it comes with Windows Home. Itong ano niya, no? Bundle niya, no? So, meron din siyang audio jack and of course, USB 3.0 dito sa kabila. Ang power button niya, no? Dalawang function niya. Either power on off or fingerprint scanner. Isi-scan mo lang siya pang unlock. Ngayon guys, ang unang tanong sa akin dito is, worth it nga ba siya for online schooling? Siyempre naman. Actually, medyo overpowered nga siya for online schooling. Kasi mostly na online schooling, gagamitin mo saan? Zoom, Google Hangouts, then gagawa ka ng mga reports mo, PowerPoint, Word documents. Kayang-kaya nito. Maning-mani lang sa kanya. Microsoft Word, nag-try ko mag-type. Actually, nag-try ko mag-type, no? Okay naman keyboard niya. Sabi ko, very, very smooth. And, ano siya, hindi siya maingay. Yun ang isa sa pinaka-gusto ko sa kanyang keyboard. So, try natin mag-type ulit. Oh, ha? Very good, di ba? Tahimik siya. Yun ang masasabi ko. Smooth and very, very responsive ang kanyang mga keys. Now, nag-try naman tayong mag-browse gamit itong Edge, no? So, try natin mag-YouTube. Masasabi ko, very, very smooth ang kanyang
pag-watch ng movies. Oh. 'Di ba? Nakita mo, dinag ko lang and nandito na sa phone ko ang file. Very, very effortless, no? Hindi mo kailangan magkabit ng kable para mag-transfer lang sila and hindi mo rin kailangan magkabit pa ng kung ano mga peripherals para mag-transfer lang ng files. And what's nice is ang bilis niya mag-transfer. Yun ang gusto ko dito sa Huawei share between yung mga Huawei devices and your Huawei na Matebook. Napansin ko sa kanya medyo bitin ang kanyang ports. So, dalawa lang ports niya. So, meron ako ditong ganito. Okay, hub. So, itong hub na to, meron siyang LAN port, meron siyang VGA, at meron siyang dalawang USB port. At the same time, pwede mo siya i-charge habang nagagamit mo to. May in dito. Diba? So, gusto guys, subukan natin, no? Actually, charging, wala problema. Mabilis siya mag-charge. Try natin. So, try natin mag-charge gamit itong kable na original, no? Kabit natin dito sa hub. And meron ako isang power bank dito na PD-enabled. Meaning, power delivery, kaya na mag-charge ng laptops na may USB Type-C in. So, kapit lang natin. Nag-on na siya. And mapapansin mo dito, charging na ang aking laptop. Okay. So, yan. Kita natin, it's charging. Yun. So, very, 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 very important sa atin, no? Na may dala tayong PD na charger to go with itong D14. So, para almost the whole day mo gamit, naka-charge ka kahit walang saksakan, okay lang. As long as meron ka dito, mga PD charger, no? So, ready ka sumabak sa the whole day gamit itong D14. And of course, your Huawei Mate 30 Pro. Ngayon, silipin lang natin yung ilalim, no? Very, very slick siya, no, guys. Ang yun ang gusto ko sa kanya. Ang ganda ng Huawei logo sa harap. Sa ilalim, meron siya NTC sticker, no? So, approved siya ng NTC. Then, meron siya license sa Windows and yung AMD Radeon. Oh, ito yung mga exhaust. Yan. I guess speakers to. Speaker grills. Ito yung rubber, non-slip rubber, no? Yan. Yung nabubuo dito sa Huawei D14 na laptop. So guys, kung nagustuhan nyo itong review na to, guys, give me a like and thumbs up. Siyempre, huwag na kalimutan mag-subscribe sa akin dito sa Gadget Sidekick. And, of course, check na rin si Sulit Tech Review at si Pinoy Tech Dad para sa kanilang review nitong astig na laptop na si Huawei D14. So, I hope magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam!